What's up guys? Welcome back to my channel. So ngayon ang gagawin ko ay magluluto ako. Pagluluto ko kayo ngayon ng ginataang alimango. Ayan. Ano ko ginagawa o namin yung para gatang-gata talaga yung mga ginataan nyo. Ayan. Ituturo ko yung pasunod-sunod, step by step. Ayun. Kasi may natitikman ako mga ginataan na ganarn. Pero hindi siya maggata. Tapos hindi siya, kasi pag gatang-gata, manamis-namis siya. Lalo na kapag medyo may nagmamantika siya sa gata. Ayun. Tapos may sikreto kasi para gatang-gata talaga siya. Yun ipapakita ko sa inyo kung paano. Ayan, tara guys. Tayo. Ay, wait nga pala. Kasi, soon, pag meron ako nakakolab or kahit hindi siya YouTuber din, basta, or nanonood lang sa akin, or subscribers ko, ganyan-ganyan, ipagluto kita ng alimango. Pag, kung sino ang pwede, ayan, na subscribers or nanonood sa akin. No! Gusto na lang guys. Tapos na na siyang gawin. Ceiling green, garlic, onion, and ginger, and another ceiling laboy. So, ang nag-order siya, kapabalik na rin natin. Kaya natin ito ko para yung gata, kimchi. Ilang peraso lang kasi isang lang ang kaano. Gagawin ang pagkakit na ito lang hindi natin medyo matanggal ng bacon. I-add natin na yung gata. Don't forget to wash your malunggay pala, guys. Kailangan nyo i-wash yan. Let's put the sibuyas and bawang. Luya. Content ko daw ito. Hold it. Gata is real. We have another gata here. Ganyan lang guys, para kakang gata. Para gatang gata. Ayan. Mas mataba ko sa akin kamo. And another. Ayan. Para natuyo. Tapos antayin natin siyang kumulo. Pag kumulo na siya, lalagay natin siya. Gulay. Ayan siya guys. Medyo nakamakulo na siya. Pero hindi pa siya pwede. Kailangan kulong-kulo para hindi siya mabilis mapanis. Yun yung sikreto namin sa gata. Para gatang-gata talaga siya. Mamantika. Kasi pag nilagay mo pa yung gatang pangalawa, nakangit na siya. Bale, turo ko sa akin na sister ko na mayaman. Sa lahat ng gata, ganito ginagawa na. Kahit tilapia, yung ginagawa namin sa tilapia. Sa gata, pag naglulugas ng gata, ito guys, dyan ka lang dito. So, ako naman kita kapag magluluto. Ayan siya guys, para makakataba siya. Isa talaga pag mataba. Yummy! While waiting,
Kumakain muna ako ng apple because apple is apple. Now, apple keeps the doctors away. Kut-kut habang nag-aantay. Nangangamuno ko guys. Iba na rin yung color niya. Bumabang ko siya. Mamaya, ito babalik na rin natin siya. But again, babalik na rin natin yung ang sarap. Nag-ano ko siya. Babalik ko. Ay, sarap. Oh my God. Babalik na rin natin siya. Grabe. Ako malo na siya. Ilalagay na natin yung feeling. Hindi ako pwede ng feeling. Or masarap din kasi. Tapos mabango pag may feeling. And then, ano din, maganda rin yung kulay. Parang style at baga. Tapos medyo ganun para parang na siya ayun gata sa isang yamin na natin na gata pala parang ito pa ng kumain malapit siya maluto. Makikita niyo guys pag luto na yung gata kasi iba din yung color niya. Kasi pag hindi pa siya luto, white na naka siya. Kapag luto na siya, medyo magpa-brownish na. Para siya something basta. Hindi lang sa tingin makikita ko luto na sa last I go. Mamaya na natin lagay yung red na seeded. Kasi baka pag nakisa na ito. Ayan siya. Tapos, lagay na natin yung pampalasa. Naglalagay ako na yung pampalasa. Tapos, lalagay ko siya sa santo. Kasi gagawin ko siya para buo. Hindi. Para lahat malagyan, tapos bantay, at puro. Bali, ang nakalagay dito, at pang masarap. Malalasahan mo siya sa amoy. Ayan. Ayaw mo siya tignan. Kaya ganun yung lang. Kasi lapit mo yung ilaw mo. Manamis-namis ang amoy. Pag ganun-ganun. Puputos na mukha mo or sa ilaw mo. Ang tamis ng amoy niya guys. Yummy, yummy, yummy. Great. So ngayon, babaliktarin na naman natin siya ulit para sumiksik na. This is the last baliktadas. Para sumiksik na yung gata niya. Ayan, luto na siya. At ito na rin yung gata, pero gusto ko pa a little bit fast. Naluto na rin yung sili. Ayan, guys. Ang yummy na, guys. This also. Bago natin isip kasi medyo nag-ano siya. Ayan siya guys. Filter. Overcook na ba lang guys. Kailangan natin tikman siya na. Tikim.
malungga. Kamay patigil sa iba. Namalungga ako maglala. Oh my God. Pwede na natin ilagay yung super malunggay. Malunggay. Super malunggay ang kailangan natin inilalim sa malunggay para mas mabilis siyang maluto. Diba? Pero hindi nila masyado siyang magalaw, masyado malunggay para hindi siya mapait. Ayun. Kasi mapait siya pag masyadong nagagalaw yung malunggay ng inyong mga sandok. Pero minsan yung iba hindi na ginagalaw, pero ako ulit kasi ako atat. Okay, I want this to do this. Ayan. Ayan, para mabilis siyang umilalim. Pero yung iba, hinahayaan natin. Umiilalim naman siya kasi naiinitan siya, guys. Kahit naman kayo dito. So, this is my special ginataan. Ginataan Alimango or alimasag, whatever you call it. So, siya pa ngayon. Tapos wait lang natin na medyo naluto-luto yung malunggay. Then, we will turn off the mahiwagang kalan na tinatawag. Ayan. Tapos pwede na natin ilagay yung labuyo, I love you. One for here, and one for here, and one for here. Pwede naman lagyan natin sa it's right here, like this, and like this. Ayan. Then, ayun guys, ganun lang yung ginawa ko. Sobrang dali kaysa yung magdala-dala ko pang beses na pag something na gano'n. Ang tagal. At yun, ang bilis lang gawin at ang sarap-sarap naman talaga ng aking alimango. Ayan. So, sana may natutunan kayo na ganun pala. Ganun. Ayan. At sana dumating yung time na may makatikim nun, no? Alimango lang. And guys, don't forget to like and or share naman dyan. At yung mag-subscribe pa, thank you so much. And ayun, shout out nga pala kay Jaynard. Ayan, shinout out kita. Tapos magpapansin ka pa dyan. Jaynard Pahelan, hello. Makulit. Sir Ranil Paz, hello po. And Mark Canica. Tapos nga pala, meron silang, gumagawa sila ng dreadlocks. Sa Tagum, Davao to. Meron silang Facebook page, andito, ayan. Agimat Dreadlocks, Tagum, Davao. Ayan. For inquiries, andyan. May number sila. Ayan. Just text or call them sa mahilig magpa-dreadlocks. Ayan. Thank you so much sa mga nagpa-shout out. Ayan. Guys, thank you so much.